Section 10. Supervision of the Board and custodian of its records. The Board shall be under the supervision and control of the Commission. All records, including applications for examination, examination papers and results, minutes of the deliberation, administrative cases, and investigation involving professional teachers shall be kept by the Commission. Batay sa sinabi sa Section 10, ang lupon ay dapat na nasa ilalim ng pangangasiwa at kontrol ng komisyon. Ang lahat ng mga talaan, kabilang ang mga aplikasyon para sa pagsusuri, mga minuto ng pag-uusap, mga kaso ng administratiba at mga kaso ng pagsisiyasat at pagsisiyasat sa kinasasangkutan ng mga profesional na guro ay dapat itago ng komisyon. Section 11. Secretariat and Support Services. The Professional Regulation Commission, through its chairman, shall provide the Secretariat and other support services to implement effectively the provision of this Act. Ayon sa Section 11, ang Komisyon ng Regulasyong Professional sa pamamagitan ng tagapangulo nito ay dapat magbigay ng kalihim at iba pang mga serbisyo sa suporta upang maipatupad ng epektibo ang mga probisyon ng batas na ito. Section 12. Removal of a board member. The chairman or any member of the board may be removed by the President of the Philippines upon recommendation of the Commission for neglect of duty, incompetence, unprofessional, unethical, immoral, or dishonorable conduct, commission or toleration of irregularities in the examination, after having been given the opportunity to defend himself in a proper administrative investigation. In the course of investigation, the President may preventively suspend the respondent. Ayon naman sa Section 12, ang chairman o sinumang kasapi ng lupon ay maaaring alisin ng Pangulo ng Pilipinas sa rekomendasyon ng komisyon para sa pagpapabaya sa tungkulin, kawalan ng kakayahan, hindi professional, hindi etik at hindi kagalang-galang na pag-uugali, komisyon o pagpaparaya sa mga irregularidad sa pagsusuri. Article 3. Examination and Registration. Section 13. Examination, registration, and license required. Except as otherwise specifically allowed under the provisions of this Act, all applicants for registration as professional teachers shall be required to undergo a written examination which shall be given at least once a year in such places and dates as the Board may determine upon approval by the Commission. A valid certificate of registration and a valid professional license from the Commission are required before any person is allowed to practice as a professional teacher in the Philippines, except as otherwise allowed under this Act. Ayon sa Section 13, kinakailangan ang pagsusuri, pagrehistro at lisensya. Maliban sa partikular na pinapayagan sa ilalim ng mga probisyon ng batas na ito, ang lahat ng mga aplikante para sa pagpaparehistro bilang mga profesional na guro ay kinakailangan na sumailalim sa isang nakasulat na pagsusuri na dapat ibigay ng hindi bababa sa isang beses sa isang taon sa mga nasabing lugar at petsa na maaaring matukoy ng lupon kapag naaprubahan na ng komisyon. Ang isang wastong certificate ng pagpaparehistro at isang wastong professional na lisensya mula sa komisyon ay kinakailangan bago ang sinumang tao ay pinapayagan na magsanay bilang isang professional na guro sa Pilipinas, maliban sa kung hindi man pinapayagan sa ilalim ng batas na ito.
Section 14. Scope of Examination. The examinations for the elementary and secondary school teachers shall be separate. The examination for teachers in the elementary level shall consist of two parts, namely, professional education and general education. The examination for teachers in the secondary level shall consist of three parts: professional education, general education, and field of specialization. Ayon naman sa Section 14, ang mga pagsusulit para sa guro ng elementarya at sekundarya ay magkakahiwalay. Ang pagsusuri para sa mga guro sa antas ng elementarya ay dapat na binubuo ng dalawang bahagi, katulad ng professional na edukasyon at pangkahalatang edukasyon. Pagsusuri para sa mga guro sa sekundarya naman antas ay dapat binubuo ng tatlong mga bahagi, katulad ng professional na edukasyon, pangkahalatang edukasyon at larangan ng pagdadalubhasa. Section 15. Qualification Requirement of Applicants. In Section 15, dapat a citizen of the Philippines or an alien. Dapat 18 years old, in good health and good reputation with high moral, has not been convicted by final judgment by a court. A graduate of a school, college, or university recognized by the government and possesses educational qualifications. Section 16. Report of the results of the examination. The board shall, within 120 days after the examination, report the ratings obtained by each candidate to the Professional Regulation Commission for approval and appropriate action. Yun naman sa Section 16, ang lupon ay dapat sa loob ng 120 araw pagkatapos ng pagsusuri, iulat ang mga ratings na nakuha ng bawat kandidato sa Komisyon ng Regulasyong Profesional para sa pag-aproba at naaangkop na aksyon. Section 17. Issuance of Certificate of Registration and Professional License. The registration of a professional teacher commences from the date his name is enrolled in the roster of professional teachers. Every registrant who has satisfactorily met all the requirements specified in this Act shall, upon payment of the registration fee, be issued a certificate of registration as a professional teacher, bearing the full name of the registrant with serial number and date of issuance, signed by the chairman of the commission and the chairman, vice chairman, and members of the board, stamped with the official seal as evidence that the person named therein is entitled to practice the profession with all the rights and privileges. The certificate shall remain in full force and effect until withdrawn, suspended, and revoked in accordance with law. A professional license signed by the chairman of the commission and bearing the registration number and date of issuance thereof, and the month of expiry or renewability shall likewise be issued to every registrant who has paid the annual registration fees for 3 consecutive years. This license shall serve as evidence that the licensed can lawfully practice his profession until the expiration of its validity. Ayon sa Section 17, ang bawat nagparehistro na nasiyahan na natugunan ang lahat ng mga kinakailangan na tinutukoy sa batas na ito ay dapat sa pagbabayad ng bayaran sa pagpaparehistro ay bibigyan ng isang certificate ng pagpaparehistro bilang isang professional na guro na nagdadala ng buong pangalan ng nagparehistro na may serial number ng pagpapalabas na pirmado ng chairman ng komisyon at ang chairman, vice chairman at mga miyembro ng lupon na natatak sa opisyal na selyo
bilang katibayan na ang taong pinangalanan doon ay may karapatang magsanay ng profesyon ng lahat ng mga karapatan at pribilehiyo na nakadakip dito. The certificate shall remain in full force and effect until withdrawn, suspended, and revoked in accordance with law. Ang lisensyang profesional na nilagdaan ng chairman ng komisyon at nagdadala ng numero ng pagpaparehistro at petsa ng paglabas nito at ang buwan ng pag-expire o pagbabago ay maibibigay din sa bawat nagparehistro na nagbayad ng taunang bayad sa pagpaparehistro sa loob ng 3 magkakasunod na taon. Ang lisensya na ito ay dapat magsilbing katibayan na ang may lisensya ay maaaring legal na magsanay ng kanyang profesyon hanggang sa matapos ang bisa nito.